magandang hapon po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa Barangay Catalutuan Elementary School. So ayan, para pakinggan yung hinaing ng mga magulang dito kasi humingi po sila ng tulong para sa pagkakaalam po natin, bill po ng kuryente at tubig. So, sana po matulungan natin sila. Humingi na daw po sila ng tulong sa LGU at sa barangay. So nakakuha naman po sila. So ngayon kulang pa po yung nalikom nila na para maibayad po dun sa bill sa kuryente at saka tubig. So ayan, andito po tayo ngayon kasi humingi po sila ng tulong. So ayan, tama-tama, andito na po yung TIC. Sila na po yung kakausapin natin para malaman natin kung ano po ba yung maitutulong natin sa kanila. So sa ngayon po, isa pong karangalan para sa atin kasi dahil po sa tiwala nila sa atin na magagawan ko po ito ng paraan yung problema nila. So salamat kasi salamat sa tiwala nila. Ayan, kakausapin natin yung TIC dito kung ano ba yung nangyari. So tama-tama po may meeting yata dito. May general meeting. So abangan po natin kung ano yung mapapag-usapan nila. So maya-maya pagkatapos nila tatanungin natin kung ano ba talaga yung problema o kung ano yung maibibigay natin tulong sa kanila. Ngunyan po, marami iba man kitang parent, may friend man siyang vlogger na hindi alam niya man siguro ang problema ka, kaya nag-invite man siya na kung pwedeng na matabangan. Isang kumayo, hindi lang kami naghahabok ng matabang sa eskwela, kaipuhan niya talagang maray. Kaya siya po, taga-tigaw sa vlogger man siya. Oo. Ano man siya naman, tabang siya rin sa kuya sa eskwela. Kaya siguro mayroon Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, ako po si Uagon Hane. Ang totoo kong pangalan ay Roy P. Makubuluan. Yan. Ay unang-una po pala nagpapasalamat ako sa tiwala nyo kasi lumapit po kayo sa akin, naniniwala po kayo, matutulungan po kayo. Kaya andito po ako ngayon para tulungan kayo sa abot ng aming makakaya. So ma'am, pili po ba kayong matanong kung ano po yung problema niyo dito na pili po kami makatulong sa inyo. Sa ngayon po pala, yung alam ko lang, may babayaran po silang 36,000 sa ano daw po ito? Saan po ito ma'am? Sa water bill. Water bill daw po ito, 36,000. So nakahingi na po sila ng sa barangay ng 12,000, saka 11,000 sa LGU. May kulang pa daw pong, magkano pa po yung 16,000 po. Bali 16,000. Yung mga itatanong ko lang po, bakit po umabot ng ganito kalaki yung bill niyo po sa ano? Based doon sa ledger ng bill ng PDA, ng water bill, ang existing na balance nila yung simula 2018 hanggang present, hanggang ngayong 2020, December 2020 is 36,000. So wala kasi silang makuhanan ng fund kasi walang download ang MOE. Hindi sila na-downloadan siguro mga problema sa mga previous na papers ng school. Kaya wala talagang mapagkuhanan ng pambayad sa tubig saka sa kuryente. So yan po yung kulang po. 16,000. 16,000 po kunin niyo po yan sa mga kulang. Oo nga sana, kaso alam naman natin yan. Kaya nga po, yun nga po. Ang hirap ng buhay ngayon kasi nga pandemic na hindi naman natin mapupweras ang magbigay yung parents. So sa abot lang ng kanilang makakaya kung ano ang pwedeng ibigay nila. 16,000 po para sa kanila, napakaling halaga po yan, no? Opo. Kasi nga, yung kahit 20 pesos, parang ang hirap humingi sa parents. Pangulang nga lang po, yung pambigas na, wala na. So yan, nakalimutan po natin, tatanong natin kadalasan no, na na-distract ako. Ano po yung pangalan niyo? Ako po si Venice Carable. Ako yung bagong teacher in charge ng school na ito. Yung appointment ko is December 2020 lang. So, pagdating ko talaga dito, ang daming problema na sumalubong sa akin. Yun nga, yung sa electric bill, mga backlog nilang bayarin, tapos yung water bill na umabot nga sa 36,000. So, paunti-unti, yun po ang kailangan namin ayusin. Kaya naghahanap talaga kami ng pwedeng mahinga ng tulong.
So yan po, andito tayo kahit paano makatulong tayo sa kanila sa abot po ng aming mga kaya sa pamamagitan po ng aming mga sponsor. Sana po matulungan natin sila na mabayaran yung bill nila na 16,000 daw po yung kulang pa. So kailan po yung due date nito, ma'am? Sa March lang, binigyan kami ng 3 months lang ng water district na Pag hindi po kayo nakabayad, yun po. wala lang. 3 months lang daw po yung palugi. Pag hindi na po sila nakabayad, puputulan na po yung school nila. So ngayon po, ang magagawa lang po natin ngayon, galing po sa channel ng Kapag-Ulan magbibigay po kami ng 2,000 para po sa kanila. So yan, galing po sa channel ng Kapag-Ulan magbibigay po kami ng 2,000 para sa kahit pa paano makadagdag po ito sa pambayad sa tubig. So yan na. Thank you, sir. Thank you. Malaking tulong na po ito sa aming paaralan. So, ibabayad po namin ito, i-deposit namin ito para yung 16,000 magiging na lang, 14,000. So, kailangan pa namin ng 14,000. Salamat po. So yan guys, kailangan pa daw po nila ng 14,000. So yan, pinapangako ko po sa kanila. January 27 po, babalik ako dito. Binigay ko po yung kalahati ng 14,000, bigyan ko ng kalahati para sa kanila. So yan guys, narinig nyo naman po ito. Sa inyo naman po yung kalahati. Kasi natas lang ako kay ate kanina, kay ma'am kanina. Naiyak siya kasi amdam ko yung pinagdadaanan niya. Kahit pati ko naluluhan. Kahit gabi na, wala na sa oras, kaya nagagawa niya pa rin pumunta kung saan ma-inform lang yung mga magulang kung ano yung dapat gawin. So, natas lang ako. Yan. Kung hindi po January 27 or 28, makakabalik po kami dito. Yung 14,000 po, bibigyan ko na yung kalahati. Ibigay po yung kalahati. So ayan, alam na yung mga sponsor natin dyan. Sa inyo na po yung kalahati. Yan sa ngayon po, yan na po muna yung ibibigay namin. Maraming Salamat po sa inyong tiwala. Kasi sumami po. Thank you so much. Sir, siguro paano na lang sir ng ng account niyo po. Ano po? Yung YouTube account niyo po para at least man lang maibalik namin yung tulong niyo. Mag-subscribe man lang kayo sa channel niyo. Yun na lang po ang tulong na magagawa natin sa inyo. Sa panonood nyo lang po ng mga videos namin, malaki po yung tulong nyo. Kasi lalo po, wag po kayo mag-skip ng ads kasi yung kikitain po namin sa YouTube, yun po yung ipinagbibigay namin din sa inyo. Ganun po yun. Sa mga tinutulungan namin, doon po kami kumukuha ng budget para may tulong po sa mga tulad natin. Kaya mga parents, please, mag-subscribe na tayo. Sa YouTube para po makatabang man kita sa inda, na nagtabang mo sinda sa tuyan. Thank you, sir. Thank you. Salamat. Dahil makamdam ko yung hirap ni ma'am. Nasabi niya nga kanina, naiyak pa siya kanina kasi kahit gabi na, lalakad pa siya. Kahit gabi na, pumunta pa siya dito, mga alanganin yung oras. Naglalakad pa siya para mapunta niya nga yung mga magulang. Para ma-inform sila, yan, may bibigay tayo sa kanya. Kung hindi siya naiyak, hindi ko sana bibigyan. Naiyak na. May pang Jollibee. May pang Jollibee. Siyempre, may 1,000 po dito kaling sa aming channel ulit. Ayan, para po sa inyo. Dahil thank you. saludo po kami sa inyo. Thank you, sir. Pero ito, sir, thank you. Idadagdag ko po ito pambayad ng water bill. Ay, wow! Napakabay. Sana sumabog ka. Sana sumabog tayo. Sana, sir, sumabog ka pa ng maraming pera. Ipanalangin niyo po na sana yumaman yung mag-subscribe sa amin. Sige, sir. Mas marami pa tayo matulungan. Maya-maya, sir, madadagdagan subscriber. Salamat. Napakabay talaga ni Mama. Imbis kanya na sana yun. Ipang-dadagdag niya daw po sa pambayad sa water bill. Nagpakan natin si Ma'am. Sir, thank you. Thank you sa 1,000. Good luck po sa Oragon Hain.